Hi guys! Welcome and welcome back sa aking YouTube channel. So again, my name is Rika and kung bago ka dito sa aking tahanan, please mag-like ka na at mag-subscribe para naman ayan, magkaroon ng saysay -say itong aking paggagawa ng video. Thank you so much sa mga nakasuporta and I hope na marami tayong matutunan from each other. Then sa mga experience ko and of course sa mga comment section na meron dito sa video ko. So anyway, today, kaka ko lang, galing ako sa my US Embassy and sad to say, we are denied. <laughs> Guys, na-deny ako. But, to be honest with you, I think hindi pa yung, ito yung perfect time for me. Hindi kasi ako yung basta-basta sumusuko. So, of course, mag apply pa rin ako. I will try and try until I succeed, okay? So, ayun mga kaibigan. Sa labas ng US Embassy, parang pipila kayo dun kung anong time. Okay, and then lalagyan ng babae ng barcode yung inyong passport. Tapos tatanungin kayo kung ilan kayong aplikante, ano yung pangalan mo, and yung birthday. Ganun yung tinanong sa akin. So, mababait naman sa una, mga Pinoy. And then sabi nung guard, pumasok na daw kami sa loob. Ayun, pagpasok namin, iniskan mo na yung mga gamit. Kung meron kang water, alcohol, ganyan diyan allowed, okay? I think yung mga Ewan ko sabi nila bawal daw yung may mga battery like yung relo. Pero marami naman naka-relo doon, guys. So, I don't know. Basta ko hindi na ako nagdala ng ganyan mga relo, mga puloselas, or mga USB or cellphone, yun ang bawal na bawal, okay? Tapos, meron naman pala doon sa labas ng embassy na pag iiwanan yung mga nanay doon, iiwanan yun ng cellphone. Pag uh, kunyari, ibabayad eh, lang siguro kayo. I don't know the payment kung how much but ganun yung nakita ko kanina sa may US Embassy. Meron doong mga nanay na nag-o-offer na pag iwanan sila ng mga cellphone or gamit na hindi pwedeng ipasok sa loob ng embassy. So, pagka-scan pagka, ng mga <clears throat> ano guys, ng mga gamit mo, lalabas ka na naman doon ulit sa may, yung parang upuan, doon kayo guys pauupuin, mag-aantay kayo magtatawag yung mga tao doon, kung kunyari 9.15, pumasok na kayong lahat, so pag 9, 9 ano na, nung 9 na pinapasok na kami tapos guys, pumila muna kami doon sa step 1, medyo matagal-tagal kasi sobrang daming tao Ayun sa so step 1 is yung pre-screening. So sa akin sa experience ko, hiningi lang yung passport ko doon ng babae and then ayun na guys, hindi niya ako tinanong kung ano yung pangalan ko, kung ano yung birthday ko Kasi yung iba nakikita ko Sinasabi nung mga doon sa pre-screening Okay, sabihin nyo yung pangalan nyo Kompleto, at saka kung ano yung birthday mo Magkaano-ano kayo, ganyan Yung iba hinihingian ng 2x2 photo Pero ako, hindi ako hiningian Passport lang talaga yung hiningi sa akin Tapos, di yun na Mga 2 minutes lang ako doon sabi sa akin nung lala, nung ano babae mag-proceed na daw ako sa step 2. So yung step 2 is of course yung biometrics ito. Tapos yung four right hand ito namang dalawang thumb mo. So mabilis lang yun sa step 2 kasi parang mga mga 10 minutes din siguro kami nagantay. And then sa step 3 na, ito yung nakakakaba na dun sa iba. Ako naman guys, wala naman talaga akong kakabakaba. <laughs> Kasi sabi ko nga, but, parang sanay din ako sa ganyan. So sabi ko, uh, nananalangin na lang ako na sana ma-approved. Yun na lang yung gusto ko talaga kanina. Hindi ako kinakabahan, napaka-confident ko. Kasi nga, yung, alam ko sa sarili ko na profile ko is super confident ayun mga kaibigan doon na sa step 3 nag-antay muna kami ng mga 10 minutes din tapos sabi ng babae pumila na kayo kung saan kung saan niya gusto sabihin oh my god sabi ko Diyos ko sana dyan ako sa may lalaki papilahin sabi ko kasi para ka ako, eh parang mabait yung lalaki na basta pogi siya tapos alam ka puti kasi ang amerikano So napunta ako kaibigan doon so by na curly yung buhok window 25. By the way, this video is ngayon February 2, 915 yung aking aking ano uh, interview time. Tapos yung sinundan ko maglola. So magbivisit daw sila sa Florida. Uh, nandoon daw yung mga relatives nila ganyan-ganyan. So sad to say na deny din sila. Tapos yung sinundan nila deny din. Pag doon pala kayo makaibigan sa loob, maririnig nyo yung mga tanong sa iba't ibang window kasi nga parang naka-microphone sila eh. So, wag lang kayo ma-distract. Makinig lang kayo or dito lang kayo mag-focus sa console kung saan kayo naka-assign na window. Okay? <coughs> so, ayun. Nabalik tayo doon. Yung maglola na deny sila. Okay? Hindi sila nakapasa. Tapos parang um, parang nanlomo talaga yung maglola ba? Kasi nga hindi nila inaasahan na ay eh, madidinay sila dahil ang magpo-provide pala sa kanila ng mga um, expenses as yung mga family and relatives nila sa May US. So ako na, sabi ko, "Hi ma'am, good morning." Sabi niya, "Hi, good morning. How are you?" Sabi ko, "I'm good." Uh, ako, "How are you?" Tapos sabi niya, "I'm good too. Thank you." Sabi niya. Tapos sabi niya, "Iabot ko daw yung passport." Sabi ko, "Here you go. Nandito yung passport ko." So, first question, sabi niya. Okay where do you want to go in the US? Sabi ko, I'm planning to visit New York. What is the purpose of your trip? Sabi ko, it's for tourism and this is a short vacation to celebrate my birthday. Ayan, sabi niya, oh, treating yourself, ha? Huh? Sabi ko, yes, ma'am. It's a big treat for myself this year. What do you do for a living? Sabi ko, I'm a content creator and I own my business. Sabi niya, okay, what type of business? Sabi ko, ganito, ganyan-ganyan yung business ko. And, um, meron ba akong farm? Sabi ko, ganyan. Sabi niya naman, guys, okay, you said you have a social media? Sabi ko, yes. i I'm on YouTube. Tapos, uh, nagtanong siya, how about TikTok? Sabi ko, hindi masyado sa TikTok. Sa YouTube talaga ako. Sabi ko, kasi di ba meron akong English vlog kung saan ako kumikita? doon yun guys yung ano ko doon yun yun yung sinasabi ko sa kanya hindi ako masyado talagang active sa tiktok sabi niya are you single sabi ko yes ma'am i'm single how about children sabi ko i have a daughter at home and as well as my cat. Kasi meron kaming cat na parang sangpot ba? Yung galing doon sa kapitbahay namin, tapos doon na tumira. So parang love na rin namin siya. Parang consider ko na rin siya na family and anak ko. Tapos sabi niya guys, have you traveled internationally? Sabi ko, yes, I traveled to Europe twice and Asian countries. Hindi ko na in-enumerate yung mga Asian countries na napuntan ko mga Kasi alam ko naman talaga na nakikita niya yun eh. Doon sa may computer niya, type type siya, doon type type siya. Sabi niya, who will take care of your business? Sabi ko, my siblings and my caretaker will look after the business until I get back. Okay, how about your daughter. Sabi ko naman guys is my siblings will take care of her and look after my daughter. Help her with her studies until I get back. Tapos sabi niya, where do you travel in Europe? Parang confirm niya kasi sabi ko nga sa inyo, meron siyang computer doon, may record siya niyan. Sabi ko, well, I traveled to the Netherlands twice, Belgium, Germany, Luxembourg, tapos yun, kasi nagtaka siguro siya dahil nga meron akong dalawang US visa, US, Schengen visa, okay? Schengen visa, yung European visa. So, tapos mga kaibigan, tinanong niya ako na who will fund the trip. Sabi ko, myself, I will fund it. How long you're gonna stay in the US? Sabi ko, 10 to 14 days at most since I can't leave my business and commitments beyond that time frame. At ito na yung pang malakasang question mga kaibigan nagtatawanan pa kami, parang alam mo yon okay okay kami ng konsul akala ko ay approve na to so, kasi ang dami niyang tanong about sa travel history ko eh. sabi niya were you an OFW? sabi ko, yes I was and immediately guys alam nyo, kinuha na niya yung kinuha na niya yung passport ko in blue paper and then he gave it to me so ayan, pakita ko sa inyo <laughs> yung binigay niya pero alam nyo ba, hindi ako masyadong nasaktan kasi nga sabi ko sa inyo sanay ako sa ganito I think hindi pa ito yung right time for me so ayan yung blue paper na ibibigay nila sa sa'yo kapag ikaw ay denied okay and here's my passport but anyway if you still have money and you can afford to pay the visa fee again you can reapply anytime but I think I have to work on my profile first pero, I think it's, kasi merong nagsabi sa akin na kapag overseas Filipino worker ka daw is red flag. So, ayan guys. I think, um, yun yung naka-red flag sa akin before. And of, of course, I'm in a marrying stage. Tapos, parang bata pa ako, ganyan. So, sana lang talaga mas marami pang question para na-proof yung sarili ko. But anyway, I'm gonna try again soon. Ayan guys, nandiyan na yung laptop ko. O oh, diba, Ayan pa yung mga hinubad ko. It's okay. ah, uh, I think talaga nangyayari tong ganito. And hindi ako umiyak, hindi ako na lungkot. Like yung ibang mga aplikante doon na parang super sad sila. Hindi nila matanggap nga na na-deny nga sila. Pero ako kasi guys, ah, uh, sabi ko sarili ko as long as meron akong pambayad, I'm going to try again. Walang problema yun sa akin. Okay, so mag-start na ako na mag-fill out ng another this 160 kasi hindi ko titigilan to. Kahit ilang beses ako madinay. alam ko sa sarili ko na soon ay ma-approve din ako. Okay guys, so yun, na-share ko lang and then um, when she handed me the passport, tapos itong blue paper, she said, well, I'm so sorry, but you're not qualified for the visa. Thank you. I said, thank you, ma'am. Bye. And then, nag-exit na ako. Meron doon mga umiiyak. Meron walungkot. Tapos, ako, ano may nagtanong sa akin, na, ay, ma'am, approved ba? Sinab hindi na lang ako sumagot kasi nga, ayokong sagotin. <laughs> okay? But anyway, walang problema yan talagang gagawin natin ang lahat para makakuha tayo ng US visa. Hindi ako papayag na hindi. Okay? Merong second hanggang 10 time try makakakuha ako niyan. Okay? So, yun lang guys. Thank you so much for watching and see you in my next video. Please like and subscribe para ma-update kayo kung ano ba yung mga ganap sa aking live and sa pag-apply natin ng mga Schengen visa. Bye! Love you all!